Kahon-kahong ilegal na paputok na samsampo sa isang manggahan sa bayan ng Kalasyaw. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nasamsam ng otoridad ang ilang kahon at sako ng iba't ibang materyales at uri ng paputok sa isang manggahan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Sa naging operasyon, nakumpiska ng otoridad ang 2 kahon ng dinamita, 1 kahon ng paputok na sinturon ni Judas at kalahating kahon ng 5-star. Pawang mga iligal na paputok na pinagbabawal gamitin at ipagbili sa publiko. Kabilang rin sa mga nakumpiska ang 12 sako at 1 plastic ng case ng paputok at fuse o gatilyo para sa mga ito. Nakatakas naman ang suspect na may-ari ng mga kagamitan nang matunugan ang pagdating ng kapulisan sa lugar. Nasa kustodiya na ng Kalasyaw Police Station ng mga paputok para sa tamang disposisyon. Ang naturang illegal na aktibidad ay paglabag sa RA 7183 o ang Law on Pyrotechnic Devices. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.